Love! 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 Oh! Ay, pagkaon lang ni kayo. Wanga. Ah, kumbira ba? Grabe kay kumbira sa kong kumpare. Birthday man niya. Ngagit mananan ko niya gining. Lamig kayo ng kawali. Lechon kawali ko ning manok nga dugong ni aja na. Walang kanon na yan. Sabi nagala tao, lagi kasi bisita nagala yung lugar ba. Kahapon na tayo, sabi buka. Pananan ko niya kay. Ingon man siya nga. Tala dito pagkaon please yung balay. Morning. Love! Love! Oh, sasaka! Oh, gusto ko manood ng kaon na rin. Lamig yung pagkaon. Sus, lamig yan ni Chit Kawali. Sus, lamig ni Chit Kawali. Lamig ah. May flavor. May flavor, may lasa ni. Wala naman palasa. Di ka ito mga positive tuloy mga bisita niya. Kadagan ba ito? Ako yaw. Lamay, tinatito kami. May lasa ka lamay. Lab! Lab! Ako ka na, wala ka na mag-iobra, nagayok ko sila, Brad! Dali sa gulki. Nawala kong panlasa lang. Lab! Lab! Ano sa gulki? Nawala kong panlasa lang. Piyawan ko, Aniki. Nasa ka? Nawala akong panlasa. Asa may nagikan? Dito ko sa kumpira, si pare. Kumpare! Abi na ko nito ba sa Radyo Bandera? Mapit ka sa Dutis February may tising, wala na ba kayo Dutis May February hapit ko dito kay Sirado pa man. Wala pang Sirado pang ilang station dito sa Radyo Bandera. Walang kapit itong dipix pa ba itong may tisi. Nami man naging sudan, di man nagikan. Dito ko sa kumpira na kapalat ka ko ginawa. Nitilaw ka na nito tuwali na wala ko ilasa. Kining manok, nitilaw po ko. Nawala ko panasa. Hala ka! Ako na magpanay-sign! Ay, panawala ko ha? Mura pa na-sign sa pasinter! Mura na-sign sa pasinter, gano'n ka ba? Hindi na naman kakabon, nga dili ka magbalay-balay. Dili ka ato party-party, nga delikado, kaya labi na sa kanahong true. Saan na nga ni Moron? Di nga ngupira mo ko. Pare ko, ikabaw mo ko gumaor na tayo magkakaong kong lami. Madalaan ko niya. Ganda kay bisita dito galalay yung lugar. Kuya, wala ka panlasa ron! Wala na rin po kay wala ko panlasa ka ni. Nga, ibigay ng Dutis February may tising, basta nga ko na.